Mas pinadali na ang proseso ng pag-aampon ng mga bata sa bisayan ng bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pag-usapan natin yan sa serbisyo ngayon kasama si Bernadette Abejo, Executive Director ng National Authority for Child Care o NACC. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Magandang hapon, Ms. Abejo. Good afternoon. Bago natin pag-usapan yung mismong adoption process sa ilalim nitong bagong batas, ito munang ahensya ninyo, National Authority for Child Care o NACC. Ito ay bago na in-establish din under the law, no? Pakipaliwanag po sa amin ano po itong ahensya ninyo at ano ang inyong mga responsibilidad. Okay. Ang NACC ay actually an existing agency. It was the Inter-Country Adoption Board. Okay, ang ginagawa namin, kami ay nag-place ng mga bata for international adoption. Pag wala na tayong mahanap na placement para sa kanila locally. So the law restructured the Inter-Country Adoption Board to expand its mandate to include all alternative child care services and domestic adoption. Okay, kasi parang dati DSWD ba yung main agency na may hawak nito? Ng domestic adoption, yes. So parang ngayon, pinagsama-sama lang lahat ng services on children. under the new law, sa inyo na po ito lahat. Ano, parang sabi, one-stop agency na kayo when it comes to adoption. So, under the new law, Republic Act 11642, ano po ba yung proseso na ngayon ng pag-aampon? Kasi ang sinasabi nila, mas pinadali, mas napabilis daw po. Okay. Ang proseso will stay the same. Mag-a-apply ka pa rin sa mga regional offices. Dati kasi, mag-a-apply ka sa regional offices ng DSWD. Ngayon, magiging regional offices na siya ng NACC. Okay? So, ganun pa rin ang proseso. Tutulungan ng mga ng NACC, yung mga pamilya, kung paano nila dapat magprepara para mag-adopt ng child. At ang mga offices din ang magde-determine ng suitability ng child kung pwede talaga siya i-adopt. So instead, kasi dati, yan na yung nangyayari. Kaya lang, ang mawawala ngayon sa proseso, hindi na siya aabot sa korte. Okay? So imbes na aabot siya sa korte, i-review siya. Pag na-match na yung mga bata, which is the old process in the region, aakyat siya ngayon sa NACC. Yung recommendation ng matching committee sa baba, ito na ang dedesisyonan sa NACC. So there's no more trial. Okay? It's really a panel of experts making the assessment of the suitability kung dapat talagang mag-adopt tong pamilyang to. So napakalaki po nung yung mababawas posible na time kasi sinasabi nyo hindi na kailangang dumaan sa korte. So yung process po under NACC, yan na yung mismong legal na po na magiging, paano po mangyayari yan? Under the law, well, we're still in the process of creating the guidelines to implement the law, no? Pero ang mangyayari dyan, pagdating dito, magkakaroon ng review panel. Okay? The review panel, just like in the region, is composed of doctors, pediatricians specifically, psychologists, social workers, NGOs, representative, tapos sila ang magde-determine at mag-finalize ng recommendation to the executive director kung dapat ituloy yung adoption. Ngayon, yung executive director naman, pag nakuha niya yung recommendation, ang trabaho niya is to execute all the necessary documents and refer it to the Secretary of the DSWD who will sign off on the final adoption decree. Okay. So ano po ba ang requirements kung may mga gustong mag-adopt? Sino po ba ang pwedeng mag-adopt? Okay.
Nakasaad naman sa batas kung sino-sino ang pwede mag-adopt, which is usual, you're of legal age, that you have a good record, good moral standing, yung importante dyan, more than anything, is the preparation to adopt. Ito yung gusto namin i-enhance, na bago mag-adopt ang pamilya, they will undergo training, maybe a minimum of 10 hours of training to make sure that the best interest of that child is protected. Kasi sa totoo lang, maraming bleeding hearts dyan na gusto tumulong, di ba? Pero itong mga batang to, kasi they come from a background of loss. And it can be a bit complicated, especially for older children. So what we want to ensure is that the families are ready and able to deliver what this specific child needs. So sa akin, yun yung bottom line. I-prepare sila. Ito po yung mga bata sa mga bahay ampunan ng DSWD, ganun po ba? Well, not necessarily. They can come from the private NGOs. Meron tayong mga tinatawag natin child caring agencies. Okay? Yung iba po pwede ring mga kamag-anak, ano po? Of course. Just like in regular adoption cases, kamag-anak yung iba. Ang kamag-anak is within the fourth civil degree. Okay? Tapos, meron din mga exceptional cases, maski hindi mo kamag-anak, pero sa'yo na lumaki. Yes, oo. Ikaw na yung nag-aruga. So it's just a matter of the social workers and a little investigation to determine kung ano ba talaga yung relasyon mo sa batang yan. Gaano po katagal aabutin yung proseso? Kasi ang nabasa ko po, with the new law, pwedeng months na lang. Kasi daw dati, pinakamabilis na daw yung mga 2 taon po. Well, I foresee, basta kompleto na ang assessment, kompleto na ang requirements, it can actually turn around in 45 days. And yung mga gastos po kaya, magkano po ang aabutin? Malaking ibababa ng gastos. Of course, there's publication, etc. But the policy kasi is bakit kailangan gumastos ang pamilya when they're willing to take care of the child. Oo nga po. So we don't see the reason why, unless it's a necessary and actual expense, adoption should not be a source of business for anyone. So ngayon po, ano na lang po yung mga kailangang bayaran? Siguro yung mga government documents, mga ganun na lang po ang posibleng bayaran under the new law. Costs, actual administrative costs, processing fees, there are mailing costs. To be practical, there are, costs that have to be cost versus just unnecessary expense. We will weed out all the unnecessary expenses because we feel that adoption is a service that the state should provide. Maganda po yung sinasabi niyo, no. Pero siguro po para lang sa kaalaman ng publiko kasi yung iba kunwari kung pamangkin naman nila or kapitbahay katulad ng sinabi niyo na kung lumaki naman hindi na nila dinadaan sa legal process ng adoption. Bakit po ba mahalaga na magkaroon pa talaga ng proseso? Okay. Isa to sa pinakamagandang benefit. Okay. We hope to remove the practice of simulation of births as well. Okay. Yung simulation of birth, it's a criminal act. Yung mga tao, imbis na sumunod sa process ng adoption, ipaparegister na lang yung bata as their own. Okay. In the process ng hawalan ng identity yung bata, hindi niya alam kung saan siya nanggagaling. And it can be, syempre, rights ng child. Yes. The child has to know their background, their identity. They have to know all of this. This is what the state is trying to protect. Ito po yung kasi may mga minsan fake na birth certificate po, ano?
Isa pa yan. So we hope na dahil wala ng cost, dahil, syempre may cost pa rin. Sorry. Konti na lang, mas konti. Dahil Oo. mas mababa na yung cost, dahil mas mabilis yung proseso, hindi na mang-fake. Kasi unang-una, pag fake ang birth certificate or pag sinimulate ang birth certificate, syempre alam ng mga kamag-anak yan somehow. Yes, oo. So how do you protect the rights of this child when they grow up? Then the family can say, ay, hindi ka naman in-adopt talaga. So paano na yung protection ng bata Mismo. paglaki? Ma'am, ihabol ko lang tong tanong ng ating netizen sa Facebook Live. Maganda yung tanong niya. Si Carlo Guerrero, sabi niya, can single people adopt? Ano ba yung requirements? Yeah. Of course. Of course. So long as you fall within the legal requirements and that you are capable, okay, there is no restriction. Okay. We have so many children. Ito lang yung request namin. Don't think of adoption as adopting an infant, as you can see here. There are so many younger, older children Yes, who need homes. So yun siguro yung isa pang gusto namin i-educate. Napakadaming bata Yung na contact, kailangan alagaan. contact numbers na lang po kung meron pa ho silang mga tanong. Where can they get in touch with you? They can email us. For now, it's adoption@icab.gov.ph. Okay. Maraming po salamat kay National Authority for Child Care Executive Director Bernadette Abejo.